Okay, just what I promised, meron tayong vlog ngayon about lechon sisig. This is what we call Elars lechon sisig. Lechon de lata. So, syempre, although de lata yan, pwede mo lang kainin daw yan from the pan. Pero, fresh from the can. Pero, meticulous tayo. So, this is Elars lechon sisig. 45 pesos to sa Robinson. At syempre, mga ingredients, sibuyas. Okay? Real mayo, best mayonnaise, mayo magic. Mura yan eh. Iodized salt, paminta, at magkakalimutan ang star of the day. Toyo. Ha? Hindi kayo pwede basta maglagay ng ano ingredients yan. Dapat hanapin nyo, toyo! Nakakasiguro kayo na toyo talaga yan. Ha? Elars lechon sisig. Let's get the verdict. 45 lang. Okay, ito na. Luluto na natin yung ating Elars lechon. Kumukulo-kulo-kulo na yung ating sibuyas. Ay, mantika. Lagyan na sibuyas. Oops. Gamitin natin yung long-legged chansi natin. Ayan naman, ganyan lang. Napaka-simple, mga kaibigan, mga ka-fields. Ito ganyan, pagka nakita nyo ng nagtatransparent na. Ups yung star of the day. Elars lechon. One hand. Yan ang itsura. Hindi mo na. Ami tunay. Hindi mo alam kung tulo to. O, ang balat eh. Ganyan lang. Kasi, pre-cook na to eh. So, very cooked. So, kailangan yan ang iyan. Okay. Habang kumukulo, lalagyan mo ng konting paminta. Okay. Konti lang. Logo. Konting asin. Ayan, konti yan. Medyo hinahawala yung apoy. Nag-crack. Yan. At syempre, yung ating best ingredient, toyo. Konting dash of toyo lang yan. Ayos na. Iba na yung kulay. Amoy sisig na siya. O panalo to. Hindi pa pala panalo. So, ayan na. Luto na yan. At syempre, ginagawa natin konti mayonnaise. To make it creamy. Ayan. Ayos. Oops. Ito ba yung kanyang texture? Ngayon. Now, it's cooked. Ano pa nihintay natin? Alam niyo na kasunod niyan. Ika nga ng mga kapulutan cooking ideas. Hi, Timot. Kaibigan ko yan eh. It's time for taste test. Here is the finished product. Okay? Okay naman siya. There you go. Hindi ko ma-focus. Hindi ako marunong eh. Pero yan, tikman na natin itong Elars lechon, what do you call that? Lechon sisig. Well, ginapa siya. Pero, mura lang eh, 45 eh. Wala man lamang a taste of lechon lang.
Walang balat eh. Okay? What can you expect? Only 45 pesos. So, well, let's check it out now. Mm. Andun yung laman na lechon eh. Para sa ano eh. Tsaka nandun yung ano yung sipa nung ano nung toyo na dinagay ko. Masarap siya. 45 pesos. Alternative to kaysa sa mga tuna-tuna na nagkalat na gano'n. 45 lang. Lagyan mo lang sibuyas. Pero how I wish makatikim talaga ako ng Elars lechon. Yung sikat sa Cebu yan eh. Baka naman yung kaibigan ko sa Cebu, baka naman kahit mga 1 kilo lang makapagpadala. Pero wow, so far so good. What can you expect? Andun yung ano niya, syempre lasang dilata, pero medyo ano eh, may hagok. Worth one. Sarap. Kasi nilagyan ko ng mayonnaise niya, naging creamy. In general, ang score niya, from 8 out of 10, 8, pwede na, 45 lang eh. Sarap. Ang gano'n kumain. So tomorrow, wala pa rin akong pasok. So yung the best barbecue in Angeles. At saka yung early morning vlog ko, maglalakad ako from here, Angeles to San Fernando. Okay? Totoo yan. Bukas. So yun na nga. Sa Robinson ko nabili. Sa ilalim pa. Ilalim ng stock. Kaya hindi mo mapapansin talaga eh. Dahil yung ano niya, yung display niya mababa. I work in retail eh. Yung mga display ko dati sa mga store ko talagang nakabalaan na talaga. I-11 ika nga ay. Kraft, okay, Red Bull, Chips Ahoy. Yung mga produkto ko dati yan. Mamuntik na ako makulong dyan. Ay, hindi. Ibig sabihin may magaling talaga, magaling yung display dapat. Minsan nasa mga dicer din yan eh. Kasi bago pa lang eh. So, okay. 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 See you tomorrow.